Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, is i-share ko sa inyo tong summer makeup look. So yan, pwede kang magsuot na ito kapag aura-aura sa beach, picture, pang profile picture, pang Instagram, or kung may pa-swimming si Mayor. So yan, pwede mo siya isuot. So if you wanna know how I did this look, please keep on watching. So first, we will be using this iWhite Korea Aqua Moisturizer to keep our face hydrated. So yan, maglalagay na tayo ng ating moisturizer using our fingers. So yan. Ang kagandahan sa moisturizer na to is parang naglalagay ka lang ng water and hindi siya greasy. So ayan, nag-ihi po yung aso, no? So ayan. Tsaka mabango siya. Bango yung amoy niya. Ayan, massage lang. Hanggang ma-absorb ng ating face yung ating moisturizer. So, for our primer, ano ba? FP! Para sa primer natin, we will be using this QuickFX No Shine Mattifier. So, maganda tong primer na to from Watson. So, ang benefits niya is absorbs oil to control shine for a smooth matte finish, conceals fine lines and pores for visibly radiant skin instantly. So, yan. Subukan nyo, guys. Kung hindi nyo pa nagagamit to. Mura lang siya. I think nabili ko siya ng 100 plus lang. Yan siya. So, usually instead of foundation yung gagamitin natin, we will be using this EV Advanced BB Cream in the shade Oriental. Maglalagay lang tayo sa back of our hand. So ayan, nakalagay na yung ating BB cream. Parang ang puti. Pero mamaya, magpo-contour and bronze na lang tayo para ma-warm up yung face natin. Naman is, we will be using this Maybelline Fit Me in the shade number 20. So yan, kukonceal natin yung mga pinaghirapan nating mga eye bags. Itatago natin. Ayan. To set our face, we will be using this Nichido Final Powder in the shade Deep Blue. So, ito. Balik tong brush na ginagamit ko is nabili ko sa Shoppee. 12 pieces siya. And then yung price niya is 216 pesos lang. So ilalagay ko sa description box yung pangalan ng shop. Kung interested kayo bumili. Next naman, bago tayo magkilay, magkukontour muna tayo. We will be using this Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette. So, ayan. Ito yung favorite ko kasi, as you see, ang face ko is malaki. Kasi majubis. Tsaka para hindi rin flat yung face natin. So, next naman is makikilay na tayo. And I will be using this Penakle in the shade B3. So, ito, usong-uso to ngayon sa Facebook. Yan. Maganda siya. And long-lasting. Tsaka pigmented. So, yan. 350 pesos lang to.
guys, nakapagkilay na ako. Nalinisan ko na din siya. And nakapag contact lens na din ako. So, next naman is eyeshadow. So, ang gagamitin natin eyeshadow is parang nude lang, brown, ganon. Eyeshadow, we will be using this Uncover 2 ng EV Advance. So, ayan, yung mga shades na. So, maglalagay lang tayo ng shade na to sa ating tear duct. The eyeliner, gagamitin ko ulit itong Penakle, isa pang eyebrow. The mascara, we will be using this Maybelline Big Shot Volume Express Waterproof Mascara. And etong EV Advanced Grip Eyelash Curler. So, syempre mga ate, hindi tayo papayag na wala tayong false eyelashes. So, ang gagamitin ko is itong Red Cherry 100% human hair in the style Y160. So, I bought this for only $119.75 sa my landmark Freshtone Mall. So, yan. Ayun ako mga ate, lakas mga Barbie. Oh. Baka so, ilalagay ko lang yung isa and then I'll be right back. Ay, oh, mami. Barbie talaga, oh. Lakas mga Barbie. Barbecue. Naman, I'm using EV Advanced Blush Duo in the shade Baked Pink. So, ang shade na gagamitin natin for blush on is ito. So, ayan. Ayan. Maglalagay tayo ng blush on from here to there para natural looking lang. So yan mga ate, todo na natin to. Maglalagay tayo ng keme-kemeng freckles. So yung pinaganuhan ko ng kilay, which is kulay brown naman, yun na lang yung gagamitin natin. Sabi ni Ann Curtis tsaka ni Chester Garcia dyan. Charin. Then ate, syempre, hindi rin tayo papayag na hindi tayo mag-glow. So, we will be using this EV Advanced Glow Out Highlighter in the shade Strobe. Ayan. The lips, we will be using this EYEBROW liquid lipstick in the shade Aura, and then etong Maybelline Super Stay Matte Ink. So, mag-ombre-ombrehan kanembot tayo. So, etong EYEBROW is lalagay lang natin outside ng lips natin. We blend natin using our fingers. And then etong Maybelline naman is dito inside our lips.
Siyempre, pag summer, hindi mo naman kailangan ng pakak na lips eh. Dapat yung mga tint lang, mga ganyan, mga gatong ombre-ombre. Para lakas virgin, charot. So guys, thank you for watching this video. Sana nagustuhan nyo itong share ko sa inyo. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye!